Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog is, so kung napanood nyo yung last ko na video about sa abandoned luxury apartment part 1. So, ito yung part 2 ngayon. Kasi hindi namin natapos last week. So, ipapakita ko sa iyo yung kabilang building. Kasi, nakaraan, pinakita namin yung kabilang building. So, today's vlog is yung kabilang building naman. So, samahan nyo ako guys na ikutin itong luxury apartment part 2. So, let's go guys! In 3, 2, 1, go! Mga bago pa guys. Oh, hindi pa nagagamit. Yung oven nila, oh. Hindi pa nagamit. Nagamit naman pala, Vance, kasi may bill na siya, oh. So, ibig sabihin, tulugan dito. Tapos dito guys, is CR. So, di ba ang ganda? So, last bill nila is 2012. So, dito is... Hi guys. Si Kadi off. Tapos ganito yung view mo guys, oh. Wow, super nice. Sarap gumising sa umaga. Then may bathtub pa, oh. Maliit lang yung mga toilet nila pero ang gaganda, super. Then yung mga curving ng mga handle ng doorknob. Ang ganda. Gentle reminder, kindly turn off all lights and aircon before you leave. Thank you! So may reminders ka kasi mga cabinet nila guys. So may mga gamot po guys. Oh, naiwan. Yan. Band-aid. Last to blast pala. So, mga first aid nila. Wow! Nice ng ano nila. Tas yung... Ano to? Ilaw? Ilaw. Ang ganda. Tapos ito yung ilaw nila. Tapos yung ano niya, oh, yung bitas ng hagdanan niya. Ang ganda. Kahoy. Ang ganda ng kulay ng wool. Ang ganda sa mata, no? Oo. And then dito is kitchen. Ang laki. Yung budiga nila. Bawal pa rin kung ibang style mo, di ba? Ano nila? Dito, social, dependent pa guys. Ganyan. Pero nagtipid sila da guys sa walis. Tingnan naman, oh. Nangayaya chingga. Exhaust fan. Gas stove. So ito, talagang nagamit talaga siya. Mga kwarto na made isa tabi ng toilet. So, lang guys, makita tayo. So, dito guys, nice kasi may carpet. Ito
So guys, ang ganda ng room dito. So, ang ganda din ng closet niya guys. Yan. Sobrang ganda. So, toilet. Master bedroom kasi ang laki niya guys. Ito yung master bedroom. Ganda yung mga yun guys. So bagong-bago pa yung mga tiles. Basag-basag na yung inidoro nila. Ay yung sink. Hi guys! Ginagawa mo? What's up, what's up? Shower. Laki.
again, and then bathtub, pero wala ng bathtub. Living room. Ganda guys. So maybe isa lang talaga yung may-ari nito guys, kasi buong bahay. Pero kung ako yung katulong dito guys, hindi ko talaga kaya na sobrang laki. Yung kitchen guys. Wow, ang ganda ng painting guys. Nice. Ang dami. So yung microwave guys, nandun pa sa loob. Parang Japanese style ng ano nila oh. Yung pintuan. Maid's room. Yan. Ang cute. Ang ganda guys. So ito yung bathroom niya. Sobrang laki guys. So, kaya tayo guys sa second floor. Tingnan natin kung ano meron. Ang ganda ng bathroom guys. Ang ganda ng wall. So another room again. So ito naman po yung ano nila. Sliding door again. Yung closet. Yan. Yung design, bamboo. Parang bamboo. Wow! Maganda yung toilet. Wow! Ang laki ng bathtub. Meron pang SIM card. Ayan. Tuluan ito. Hindi kasi meron ito pa. Oh, dito yung Plug nila. Tinutubuan na kasi may tubig siya. Oh. So ito yung kanila mini garden. Napaka-nice ng Middle Days ngayon. So ito yung dito sila naglalaba, laundry. Wow, ang laki. Place. Ibang place na. Ibang place, di ba? Ang ganda ng kalawak. Ang laki. Diba? Mga DVD guys. Ito guys, napanood ko na to, The Killing. Hindi ko pa napanood. Pero guys, mga bago pa, blurry, hindi pa nabubuksan. Ayan yung may tag. $48. Nakikita niyo ba guys? Hindi nakikita. Ayan guys, oh. $48 guys. Sobrang ano pa niya guys. Ang linis oh. Ang ganda ng cabinet yung Ganda, diba? same yung design niya sa labas at saka sa toilet. Ang ganda guys. Bathtub again. Sobrang ganda. Ganda guys, diba?
Sobrang linis niya pa guys. As in, napakasayang nung building na to kasi ang ganda-ganda guys. Tapos, ang linis-linis ng mga bahay. And then dito is room. So siguro mga lagay na mga importante na mga sliding din siya. Ano siya over? So ganyan siya guys. Closet yan eh. O, diba? Ayan. So dito is ganyan siya guys. So maraming toilet siya guys. Kabilaan. Oh, may bathtub dyan. Tapos may bathtub. So, thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Galang Masbatenya. And, shout out pala kay Cabs the Explorer. Kasi, sa pag-shout out niya sa channel namin ni Kaday Off. So, sana ay ma-visit nyo yung channel niya. Ito yon, ito. Kasi, may purpose yung pag-vlog niya. Kaya siya nag-vlog para sa kanyang bayaw. So, mababasa nyo sa mga description box niya, doon sa mga video niya. So, sana madalaw nyo ang kanyang channel na si Cabs the Explorer. So, ito, ilalagay ko siya o ilalagay ko sa description box. So, thank you guys sa pagsama sa amin. Again, sa pagsama sa amin today. So, see you on my next vlog. Bye-bye!